sukad nga nakailat ka, singit nining dughan, ikaw o ikaw ra, ikaw lang ang higugmaon, akong palanggaon sa tanang panahon. Iba nga itingnan ka, nga sa ligid ako o wala na'y lain pa, wala na'y laing higugmaon, akong palanggaon sa tanang panahon. Pero kalit ni biya ka, asa na ang saad mo nga akura, gihatag ko manuntang tanan, pero nga naman di mo alam gipasakitan, ako karon nagbangutan sa kasakit kay imo hagidauban, giampas mo og giatakan mo, nagdugo na kining dughan ko ngano ba nibiya ka. Unsaon man tutuig ako, aron malimtan ko ang kasakit nga gibuhat mo, basin sa ako ang pagpiyo, mahalaw na ang tanan ug dili na dangguhon. Hapdos na tabangi ako, hapdos na kong dughan, mura na mubuto, kay nituo sa imong pasali, kapanggaon ako ug walay paglui. Pero kalit ni biya ka, asa na ang saad mo nga akura, gihatag ko manuntang tanan, pero nga naman di mo alam gipasakitan, ako karon nagbangutan sa kasakit kay imo hagidauban, gihampas mo og giatakan mo, nagdugo na kining dughan ko ngano ba nibiya ka. Pero kalit ni biya ka, asa na ang saad mo nga akura, gihatag ko manuntang tanan, pero nga naman di mo alam gipasakitan, ako karon nagbangutan sa kasakit kay imo hagidauban, giampas mo giatakan mo, nagdugo na kining dughan ko ngano ba nibiya ka. Ug ngano ba nibiya ka. Guys, tuturuan ko kayo kung paano maglaro ng Kabibi game. Ang una niyong gagawin, i-click lamang ang link na nakalagay sa comment section at i-download. At pagkatapos guys, pag na-download nyo na, dito lang tayo sa phone register. Click lamang natin to. Dito sa account guys, ilagay natin ang ating mobile number, tapos password, confirm password, tapos save. May ma-receive po tayong OTP guys, ilagay lang natin dito, tapos register. Yan guys, nakapasok na tayo sa game guys. Meron po silang color game, to sa coin. Meron ding Dragon Tiger, Ray Black. Try natin ang color game. Pili lang tayo dito guys, kung anong gusto natin kulay. Ito si yellow, meron ding white, red,
Ayan guys, lumabas dalawang dilaw. At ituturo ko naman sa inyo guys kung paano mag-cash in. Kung wala kayong pera, gusto nyo mag-cash in, click lang natin ang store. Tapos, meron sila 100, 1,000 up to 20,000. Try natin i-click ang 100 guys. Tapos, ilagay lang natin ang ating mobile number. Tapos, send. May ma-receive po tayong OTP. Ilagay lang dito at bind. At kung gusto nyo naman mag-withdraw guys, click lang natin to withdraw. Tapos, ilagay lang natin kung magkano gusto natin withdraw. Halimbawa, 1,000. Ilagay ang ating GCash number at bind, withdraw. Ganun lang po. Tapos, dito naman sa ano guys, be our agent. Meron din po tayong matatanggap sa A, 0.6%, sa B naman, 0.3%, at sa C, 0.1%. Ganun lang po guys. Kaya, ano pang hinintay nyo? Mag-download na ng Kabibi Game. Maraming salamat.